Sa paglipas ng ilang buwan, ay halos tuluyan ng nalimot nila Dario at Baromeo ang panganib na maaaring maidulot ng tribo ng mga maninikil. Dahil sa hindi na nagawa pa ng mga ito ang magparamdam sa kanila, kung kaya't inakala ni Baromeo na wala nang magaganap na digmaan laban sa kanilang mga kalaban. Si Dario naman noon ay patuloy pa rin sa pagsasanay ng kanilang pangkat nang sa gayoy magawa nilang handa sa bawat araw na darating. Isang araw, habang abala si Lola Astring sa pagtawag sa batang manggagamot na nasa Iloilo, ay biglang narinig niya si Eseng na nagsisisigaw sa labas ng kanilang bahay. Astring! Dario! Nandyan ba kayo? Kasabay ng pagsigaw nito ay ang dali-dali namang paglabas ni Lola Astring upang salubungin ang kanyang kaibigan. Sa pagpasok nito sa kanilang tahanan ay halos maghabol hininga ito na para bang milya-milya ang kanyang tinakbo. Nang madatnan niya si Dario sa sala, ay dali-dali rin naman itong ipinagsabi ang balitang kanyang daladala. Dario! Nariyan na sila! Sabihan mo na si Baromeo na maghanda. May 11 dayo kung nasipat sa baryo na kawangis ng mga nilalang na inyong nakalaban. Hindi ko nararamdaman ang presensya nito, pero sigurado kung sila ang mga nilalang na minsan yung nakalaban. Papiyok-piyok na wika ni Eseng. Nang marinig ito ni Lola Astring, ay halos hindi nito magawang makapaniwala sa sinabi ng kanyang kaibigan. Animoy ang araw na labis nila noong kinakatakutan ay dumating na, kung kaya't kinakailangan na nilang maghanda. Matapos nila itong marinig kay Eseng, ay dali-dali rin namang umalis si Dario upang pagsabihan ang kanyang pangkat. Si Lola Astring naman noon ay piniling ihanda ang kanyang mga nagawang pangontra sa ilang araw na dumaan. Eseng, sabihin mo, anong itsura ng mga ito? Tanong dito ni Lola Astring. Hindi ko masyadong matandaan, Astring. Ngunit halos ang karamihan sa mga ito ay merong kaanyuan ng isang matanda. Sagot naman ni Eseng. Nang marinig ito ni Lola Astring, ay doon niya napagtanto na ang mga matatandang maninikil na siyang dalubhasa sa kanilang tribo ang naatasang sila'y lipulin. Matapos itong malaman ng asawa ni Dario, ay pinili nitong maging tahimik na lamang na merong malalim na iniisip. Astring, may naisip ka na bang plano ukol sa ating gagawin? Tanong ni Eseng. Sabihin mo lang at nakahanda ang aking pangkat sa anumang digmaang magaganap. Dagdag pa nito. Nang marinig ito ni Lola Astring, ay pinili nitong tumingin sa mga mata ni Eseng habang nagwiwika ng, "Sa ngayon, Eseng, wag na muna tayong gagawa ng hakbang. Hintayin na lang muna natin ang ating mga kasama upang makapagpulong tayo sa mga bagay na maaari nating gawin. Iba yung pag-iingat, Antingero. Dahil ngayon, hindi madali ang ating kaaway. Isang maliit na pagkakamali lamang ay maaaring kabayaran nito ang ating buhay. Humayot umuwi ka na muna sa iyong lugar upang makapag-isip ka ng magiging plano ng inyong grupo. Bumalik ka na lamang dito sa pamamahay ko sa pagsapit ng 4:00. Nang marinig yun ni Eseng, ay pinili nitong sundin na lamang ang sinabi ng babaylan. Agaran din naman ito noong lumisan upang mabigyan ng oras si Lola Astring na makapag-isip ng pinaka-epektibong paraan upang magapi ang kanilang kaaway. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang bumalik si Dario kasama ang iilan sa kanyang mga mandirigmang gabunan.
Nang makita niya noon ang kanyang asawa, ay dali-dali rin naman itong pumasok sa kanilang silid kasama si Baromeo. Magandang hapon, Astring. Bungad na wika ni Baromeo. Magandang hapon naman, Baromeo. Maupo ka at meron tayong pag-uusapan. Sagot naman ni Lola Astring. Matapos nilang makapag-usap, ay pinili ni Lola Astring na umpisahan na ang kanilang pagpupulong. Kahit wala pa noon si Esing sa kanyang pamamahay, ay pinili niya na itong umpisahan sa kadahilan ng hindi saklaw ng planong yon ang abilidad ng mga antingerong nasa pangkat ni Esing. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ay nadapo na nga si Esing sa kanilang tahanan. Agaran din naman itong umupo sa bakanting upuan nang sa gayoy magawa niyang makisali sa pagpupulong. Habang nagsasalita noon si Lola Astring ukol sa kanilang plano, ay doon napansin ni Esing na tanging ang nagiging paksa nito ay sa taktikang para lamang sa gabunan at mga suduklon. Matagal na siyang nakaupo sa upuang yon, ngunit hindi niya pa rin nagagawang marinig ang kanilang pangkat na kasali sa kanilang plano. Astring, paano naman ang pangkat ko? Saan kami tutungo? Hindi ba't kasali ang aking grupo sa magaganap na digmaang ito? Tanong ni Esing. Huminahon ka muna, Eseng, dahil meron akong plano para sa inyong grupo. Sa ngayon, pag-igihan mo na lamang ang pakikinig sa plano ko para sa pangkat ni Dario at Baromeo upang malaman mo ang kanilang gagawin. Sagot naman ni Lola Astring. Sige, pasensya na. Masyado lang siguro kong nadadala sa lukso ng aking dugo. Sagot naman ito. Matapos nilang makapag-usap, ay agaran din namang ibinalik ni Lola Astring ang kanilang usapin. Ayon sa asawa ni Dario, na upang magawa nilang malabanan ang mga maninikil, ay kinakailangan nilang makipaglaban sa lugar na kung saan hindi masisilayan ang buwan. Hindi kasi gaanong kalakasan ang mga nilalang na yon. Kapag hindi sila nagagawang malapatan ng sinag na nanggagaling sa kalangitan. Sa pagbabasa niya kasi ng mga libretang ipinamana sa kanya ng kanyang ama, ay doon niya napagtantong ang tribo ng maninikil ay ang unang tribong kinalugda ni Bulan. Ngunit dahil sa mga masasama nitong gawain at pag-anib sa mga engkantong itim, kung kaya't napilitan ang diwata na sila ay lisanin at kalimutan. Sa pagtalikod ni Bulan sa tribong yon, ay hindi na niya nagawa pang makuha ang mahihiwagang sandatang kanilang pinanday na meron niyang gabay. Bago pa man tuluyang lisanin ni Bulan ang tribong yon, ay nagawa niya pang makapagbitaw ng isang sumpa na siyang magpapawalang bisa ng kanilang mga armas kapag hindi ito nagagawang masinagan ng kanyang liwanag. Yun din ang naging rason ng mga maninikil kung kaya't hindi nila nagagawang makipaglaban kapag tirik na tirik ang araw. Maliban sa sumpang ibinigay dito ni Bulan, ay meron ding ibinaong sumpa sa tribong yon ang bawat angkan ng mga engkanto at elemento na kanilang pinaslang. Nakasaad sa sumpa ng mga ito na ang lahat ng armas ng mga maninikil ay maaaring manghina at mamatay kung madadantayan ito ng mga elementong sumisimbolo sa mga engkantong kanilang pinaslang. Ayon pa kay Lola Astring, na kahit maraming sumpa ang nakapaligid sa tribong yun, ay halos hindi pa rin naman nagkakaroon ng kahinaan ang mga ito. Dahil sa matatalino ang mga nilalang na yon, kung kaya't sinisiguro nilang bago sila umatake, ay dapat bilog ang buwan. Nang marinig ito nila Esing, ay labis-labis ang kanilang pagkagulat sa ibinunyag ni Lola Astring.
Ilang minuto pa ang lumipas at biglang nagtanong si Eseng sa asawa ni Dario ng, Paano naman natin magagawang takpa ng buwan mamayang gabi kung walang ulap sa kalangitan? Alam kong hindi susunod ang mga maninikil na yan sa puso ng kagubatan dahil sa sinabi mong sila ay may natatanging angking talino. Wala akong maisip na paraan, Astring, upang umayo ng panahon sa ating pangkat. kasabay ng pagwika noon ni Eseng, ay ang pagtitig nito kay Baromeo at Dario na parabang naghihintay ito ng kasagutan. Ilang minuto pa ang lumipas, sumagot naman si Lola Astring ng, Huwag niyong alalahanin ang tungkol sa buwan at sa kalangitan. Ako na ang gagawa ng paraan para dyan habang kayo ay abala sa pakikipaglaban. Sa ngayon, Eseng, ang kinakailangan mong gawin ay ang makipag-usap kay Maestro Inko na nasa labas ng tahanang ito. Matapos nitong makapagsalita, ay biglang nanumbalik kay Eseng ang tungkol sa misteryosong antingero na hindi niya alam kung saan ang galing. Dahil sa sinabi noon ni Lola Astring, ay agaran din naman siya noong tumayo upang puntahan ang naghihintay na si Inko. Sa paglabas niya ng pamamahay, ay sumambulat sa kanya ang isang binata na merong daladalang tungkod at tabako. Meron din itong sisidlang gawa sa anahaw. Sa paglapit dito ni Eseng, ay bigla namang tumayo si Maestro Inko habang nagwiwika ng, Magandang hapon po, Antingero. Ako nga pala si Inko. Isa ding katulad mo. Kasabay ng pagwika nito, ay ang pag-abot niya ng kanyang kanang kamay kay Eseng upang makipaglamano. Nang maramdaman ni Eseng na isang mabuting tao si Inko, ay dali-dali naman siyang lumapit sa kinaroroonan nito. Halos hindi noon magawang maintindihan ni Eseng ang kanyang nararamdaman, sa kadahilan ng kahit yon ang unang pagkakataon na sila'y magkita, animoy napakalapit na ni Eseng sa binatilyo. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili nilang mag-usap ng kaswal tungkol sa kani-kanilang personal na buhay. Kitang-kita niya noon ang pagiging kalmado ni Inko sa kahit na anong paksang kanilang tinatalakay. Nang marinig nito ang tungkol sa mga maninikil, ay biglang nagwika si Inko ng, Magtiwala ka, Eseng. Hindi tayo iiwan ng kaitaas-taasan. Kasabay ng pagwika nito, ay ang pagtapik naman ito sa kanyang balikat na parabang pinapagaan ang kanyang damdamin. Habang patuloy sila noong nag-uusap sa kani-kanilang mga plano, ay abalang-abala naman si Lola Astring sa paglalahad ukol sa mga kinakailangang gawin nila Borromeo at Dario. Sa pagsapit ng 6:00 ng gabi noong mismong araw, ay doon na nila nasilayan ang napakaliwanag na kapaligiran dahil sa liwanag ng buwan. Alam nilang yun na ang gabing pinakahinihintay ng mga maninikil upang magawa nilang sugurin ang lugar nila Dario at Baromeo. Sa paglamon ng kadiliman sa buong paligid, biglang napatigil si Lola Astring nang maramdaman niya ang pagbukas ng isang lagusan di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dali-dali naman siya noong lumabas ng kanilang pamamahay upang salubungin ang batang manggagamot na nanggaling pa sa Iloilo. Sa pagsilay niya sa bukana ng gubat sa likod ng kanilang tahanan, ay bigla naman niyang nasipat ang isang lagusang dahan-dahang sumasara. Alam niyang naroon na noon ang bata, kung kaya't pinili niya itong puntahan. Ilang minuto pa ang lumipas at doon na nga nasilayan ang batang manggagamot sa lugar nitong kinatatayuan. Ang mga gabunang nakasilay sa bata ay piniling lumuhod upang magbigay galang sa nilalang
na galing sa kaitaas-taasan. Maging sila Baromeo noon ay hindi mapigilang mapasubasob ang mga ulo sa lupa dahil sa kakaibang kadakilaan na kanilang nararamdaman. Habang patuloy silang tinititigan ng batang yon, ay panay lang naman ang ginagawa nitong pagngiti na para bang siya ay nasisiyahan sa pagsalubong sa kanya ng buong pangkat nila Dario at Baromeo. Batang manggagamot, pasensya ka na at nagawa kitang istorbohin sa iyong kapayapaan. Alam kong walang kapatawaran ang aking ginawa, ngunit wala kaming pagpipilian kung hindi ang hingi ng iyong tulong. Sa pagdating ng maninikil, ay wala na kaming maaasahan kung hindi kayo ni Inko na siyang merong malalalim na karunungan. Wika ni Lola Astring. Nang marinig ito ng batang manggagamot, ay tumangulang naman ito habang dahan-dahan itong binubuksan ang nilagusan niyang lagusan. Nang maglaho na ito sa kanilang harapan, ay dali-dali rin namang lumapit si Inko kay Lola Astring at nagwika ng, Bumalik na tayo, Astring, dahil nariyan na ang ating mga kalaban. Huwag mo nang alalahanin yung batang taga Iloilo, dahil sigurado ko, tutulong yan maya-maya lamang. Nang marinig ni Lola Astring ang sinabi ni Inko, ay dali-dali rin naman itong bumalik sa kanilang pamamahay. Hindi pa man nakakalapit noon si Cedes sa kanilang tahanan, ay bigla na lamang itong natigilan ng masipat niya ang 11 kalalakihang nakatayo, di kalayuan sa kanilang bakuran. Nanlilisik ang mga naninilaw nitong mga mata habang dahan-dahang ngumingisi. Nang masilaya ni Inko ang mga panauhing yon, ay pinili niyang maglakad ng kaswal papalapit sa mga ito upang makipag-usap. Nang masipat nila Lola Astring ang paglapit ni Inko, ay pinili din naman itong samahan siya nang sa gayoy magawa nila itong matulungan sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Sa paglapit ni Inko sa mga ito, ay pinili nitong magmasid habang patuloy ang pag-ikot ng kanyang mga paningin sa paligid. Sila Dario naman noon ay piniling dumistansya ng bahagya upang magawa nilang magkaroon ng sapat na oras para makapag-usal ng kanilang mga engkantasyon. Ang pangkat naman noon ni Essing ay piniling samahan si Inko sa pagharap nito sa mga demonyo nilang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla nilang narinig ang isa sa mga matandang maninigil na nagwiwika ng, Ang pagpatay niyo sa aking supling ay nangangahulugan ng digmaan at kamatayan ng lahat ng inyong angkan, mapabata man o sanggol. Sisiguraduhin naming walang matitirang buhay sa lahat ng inyong mga kadugo upang inyong maramdaman ang galit na aming kinikimkim sa aming mga kalooban. Magdasal na kayo, gabunan at mga suduklon, dahil ito na ang nalalabing oras ng inyong mga buhay. Sabihin ninyo, babaylan at antingero, ano ang nais ninyong patunayan sa digmaang ito? Hindi naman namin kayo kalaban, ngunit pinipili ninyong ipagtanggol ang lahi ng mga gabunan at mga suduklon. Matapos nitong makapagsalita, ay agaran din namang sumagot si Lola Astring ng, Wala kaming pinapatunayan sa digmaang ito. Ang samin lang ay magawa naming mailigtas ang aming mga mahal sa buhay sa tiyak na kapahamakan. Kasabay ng pagwika ni Lola Astring, ay ang pagsihalakhakan naman ng mga maninikil na parabang isang biro ang binitawang salita ng babaylan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumitaw ang matataas na uri ng mga dalakit nun sa likuran ng mga ito. Kung gayon, wala ring pinapatunayan ang mga maharlikang dalakit no na ito
kung bakit sila makikisali sa digmaan ngayong gabi. Huwag kayong pakakampante ha. Baka mamaya, kainin ng takot ang inyong mga kaluluwa. Sagot naman ng maninikil. Matapos nitong makapagsalita, ay halos hindi na mapigilan nila Barumeo ang labis-labis na pagkatakot sa kanilang mga kalaban. Hindi kasi nila noon gaanong inaasahan na magagawang pasunurin ng mga maninikil ang matataas na uri ng dalakit nun. Sa pagkakataong nasilayan nila ang mga engkantong yon, ay parabang tuluyan ang naalis sa kanilang isipan ang napakaliit nilang pag-asang pinanghahawakan. Pagsilay ni Dario kay Barumeo, ay laking gulat na lamang niya nang makita niyang labis-labis na ang panginginig ng tuhod nito. Animoy tuluyan na itong nawala ng pag-asang mabuhay sa nalalapit na digmaan. Matapos itong masilayan ni Dario, dali-dali rin naman niya itong pinuntahan upang pakalmahin. Barumeo, ano ka ba? Magpakita ka naman ng tapang sa digmaang ito. Alam kong malakas ka, kung kaya't meron akong pagtitiwala sa iyong kakayahan. Isipin mong mag-ina mong iyong ililigtas laban sa mga maninikil na ating kaharap. Magpakatatag ka, kaibigan, dahil lahat tayo dito ay iisa ang pinaglalaban. Wika ni Dario. Kasabay ng pagwika nito ay ang paghawak naman niya sa mga braso ni Barumeo upang patigilin ang labis na panginginig ng kanyang katawan. Nang unti-unti nang nawawala noon ang kaba ni Barumeo, ay doon na pinili ni Daryong ito ay bitawan. Habang patuloy na nagtititigan ang magkabilang panig, ay halos hindi nakikitaan ni Lola Astring ng paggalaw ang mga dalakit nun at mga maninikil. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla nilang narinig ang pagsigaw ng isang maninikil na siyang naging hudyat upang mag-umpisa na ang digmaan. Sa pagsugod ng mga ito sa kinaroroonan ni Lola Astring, ay dali-dali rin naman nagpalit ng kaanyuan ang pangkat ni Dario. Si Barumeo naman noon ay piniling magpakawala ng kanyang libu-libong ilusyon nang sa gayoy magawa niyang maprotektahan ang iilan sa mga gabunang nakikipaglaban. Sa paglapit ng isang dalakit nun kay Inko, ay bigla na lamang nagulat ang mga nilalang sa paligid nang magawa niya itong mahawakan nang walang kahirap-hirap. Okay! Woo! Grabing lakas ni Inko. Isipin ninyo matandang dalakit nun yun. Ibig sabihin napakalakas nun. Ang ginawa lang ni Inko, nahawakan niya ng walang kahirap-hirap. Grabe, sobrang angas nito lalo sa episode 28. Kaya pahintay na lang Salamat.